welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell para mag-i-updated ka sa mga videos ko. So for today is magluluto tayo ng special snacks. So simple lang ang ingredients nito. Ito ay ang una yung loaf bread. So ito siya. And the next is yung cheese. Next is itong hotdog. So, next is itong egg. So, ayun siya, egg. So, ang gagawin So, itong isang pair ng bread, first thing, kailangan malinis yung kamay natin. So, itong isang bread, kailangan lagyan natin siya ng luto na hotdog and cheese.